Ubus na kami sa ilaw. Ha?
Ako naman muna. Uy, tigutan na mo lang. Ay, nagagising siya. Tapos
tiny mood. Pag naman ka sa tiny mood, sa tiny mood, gano'n. Yan, good. Yan, okay, kasi. Oy, uy. Nagayutong ka. Wala ba super speed kita super speed? Ready, side. Nagabalik kita ready. Super speed. Hello, guys. Kaya pinili ko si Tag mo po dahil si Boy ka naglalaki. Dali na kaya talo. What the? Balik lang ako. Oh, isa. Tapos na baga. Bayad din sa kuya. Kaya ko na. Kaya bayad din. Blockade. Kaya bayad din sa kuya. Kuya, this. Ito. Oh. What do you want? Ako man naman perma, ako naman perma, naman kay Ayi. Ako man permahin man ako kaya nag-ipat. Wala ka na. Magayon mo ako kuya tapos marayo na. Balay nga, taarap sa ay, Nene, long short.
Ano, kumulon? Ako ay Uli kong bibi mo dito, namin mo. Ngayon, bako ba yung bibi mo? Ulit mo na, ano, sabi ko. Ay, Grace, kinagay Grace. Uli na sa namin turo. Uli na kami mo masakay pa na din, Grace. Ang tumulong ko. Wala mga bahay dito sa kuya. Wala
naman, tapos lang naman daw. Bye-bye. Managoy, malata na kami. Tapos na. Managoy, sinilay daw. Kasi yung kami doon sa Ronay, mapasaloy ko sa kanila, ay, kasi ano, ay, patay. Ay, manunin na ako to ba? Magkuha ka din ng pira. Nag-vlog ako. May listen naman kami dyan. Ay, oo. Ano kung kita? Uy, pag-kita. Pag-kita. Wala, lagawin mo yan. Lagawin mo yan. Wala, kalutiro tayo. Kalutiro ka. Hinahinabang mo ka. Kalutiro ka. Ay, kalutiro tayo. Yo, kalutiro na rin yo. Yung mga kapatid na kalutiro na. Yan ako.